Hi sa lahat. Dahil sa January na, ito yung isinet kong panahon na mag-check up at maglilinis ako ng brake. Unang ginagawa ko, itinataas ko muna or i-jack ko muna. Then kine-check ko yung wheel bearing kung may kalug na or kung may problema pa sa mga pangilalim. Ginagawa ko yan sa 4 na gulong bago ko luwagan at tanggalin yung wheel nut. Para sa akin, mas mainam na maglinis ng brake kapag tapos na yung tag-ulan. Dahil alam naman natin na mas madaling makahakot ng dumi ang ating brake kapag tag-ulan. Kaya sa akin, nakaset ito tuwing tapos ng tag-ulan o mga buwan ng January. So, pasensya na, medyo na late itong upload ko. Bali, once a year lang ako mag-check at maglinis ng aking preno. So, ngayon, inuna ko muna itong likurang gulong. Sunod, tinanggal ko muna yung tornilyo dito sa brake drum gamit ang Phillips screwdriver. Sunod, inalis ko na itong brake drum. So, wala pa ito gaanong dumi dahil sa mga ilang buwan ko pa lang ito na napalitan ng brake cylinder. Kaya nalinis ko na yan. Pero syempre, lilinisin ko pa rin. Then, i-check ko yung brake shoe. Medyo okay pa naman. Hindi ko na in-adjust yung brake shoe adjuster dahil kahit medyo mataas ang handbrake, ang mahalaga kumakapit o makapit. Dahil kahit i-adjust natin yan, kung manipis na yung brake shoe at brake drum, babalik at babalik pa rin yan sa mataas na pag-handbrake o handbrake. Dahil kusay ang nag-a-adjust o mayroon niyang self-adjustment. Pero syempre, nasa sa inyo yan kung gusto nyo i-adjust. Kung halimbawang gusto nyo i-adjust, hilahin nyo lang yung lever gamit ang daliri. Then maaari nyo nang i-adjust kung paluwag o pasikip. Kung paluwag, ikot pataas. Kung pasikip, ikot pababa. Then i-check kung pumapasok ng maayos yung brake drum. Then dapat umiikot ito ng maayos. Then kailangan i-adjust nyo rin yung kabilang adjuster sa kabilang gulong. Kung ano yung setting natin sa una, ganun din dun sa pangalawa. Kailangan magparehas para balanse. Sa akin, tinatandaan ko ito sa bilang ng thread. Ngayon, balik na tayo sa paglilinis. Sunod na ginawa ko, niliha ko yung brake shoe gamit ang number 80 na liha. So, hapyaw-hapyaw lang ang kailangan nito o bahagyang liha lang para matanggal yung kintab o yung lagkit. Sunod ko namang niliha itong brake drum. Bale, hapyaw-hapyaw o bahagya lang din ang pagliha dito sa brake drum para maalis lang yung kintab o yung mga dumikit na dumi. Sunod, gumamit ako ng paintbrush para matanggal o alisin yung mga alikabok. Sunod, inesprayan ko gamit ang brake cleaner para matanggal yung mga langis-langis na kumalat. Then pati yung brake drum. After ko ma-sprayan, pinunasan ko ito ng malinis na basahan. Ngayon, maaari nang ibalik yung brake drum. Sa pagbalik nito, kailangan siguraduhin natin na magsakto yung butas ng tornilyuhan. Then ngayon, maaari nang ibalik at sikipan yung tornilyo. Then ngayon, maaari nang ibalik yung gulong. Bali, hindi ko na ipapakita yung sa kabilang gulong. Dahil parehas lang naman ng procedure yung ginawa ko dyan. Ngayon, dito naman tayo sa harapang gulong.
Una kong tinanggal yung caliper slide bolt na size 12mm. Sunod, sinikwat ko ng flat screw yung caliper, then inalis ko na ito ng tuluyan. Then tinanggal ko yung brake pad gamit ang flat screw. Pati na rin yung spring pad. Then sa brake pad, nasa 4mm pa ito. So goods pa to pag ganito. Ang alam kong for replacement nito kapag 2mm na. Then simula nung nabili ko to hanggang ngayon, hindi pa ito napapalitan ng brake pad at ng brake shoe. So halos lahat madumi, pati itong loob ng guide rod. Kaya kakailanganin na talaga itong linisan ng mabuti. Chinek ko yung sleeve, kailangan na itong linisan. So tinanggal ko muna yung rubber o yung boot o yung guide pin. Makikita dyan na madumi talaga at kailangan na rin linisan. Then chinek ko kung malaki na yung play, so okay pa naman yung play niya. Hindi pa naman siya ganun kaluwag. So inalis ko na yung sleeve at yung rubber boot. Sunod, nilagyan ko muna ng W40 yung pinagpapasukan ng sliding pin, yung pinagpapasukan ng sleeve, at yung labas ng brake piston para lumambot yung mga nanigas na dumi. So medyo kinakalawang na yung labas ng brake piston ko, pero goods pa yan, malinis pa yung loob niyan. Sunod, nilinis ko muna itong caliper. Sunod, nilinis ko itong guide pin at guide rod or boots gamit ang tubig at ang sabon. Then, pinunasan ko ito ng tuyong basahan at pinatuyo. So, dapat tuyo yan kapag ikinabit natin. Dahil kapag basa yan, posibleng mangalawang yung sleeve at yung sliding pin. Sunod, nilinis ko muna yung sliding pin. Bali, niliha ko lang ito ng bahagya ng sandpaper na 1,500 para matanggal yung mga nanigas na dumi. Then, nilinis ko ng brake cleaner at pinunasan ko ng malinis na basahan. Then, binugahan ko rin ng brake cleaner yung pinagpapasukan ng sliding pin at ng sleeve para matanggal yung mga ibang nanigas na dumi. Sunod, niliha ko na ng bahagya itong disc brake para matanggal yung mga malalagkit na dumi. Then pati sa kabilang side ng disc brake. So kailangan din itong maliha ng bahagya para maalis yung mga malagkit na dumi. Then sunod ko nang nilihan ng bahagya itong dalawang disc pad. Dito sa disc pad, mag-ingat tayo sa alikabok nito dahil meron yata itong asbestos na nakakasama sa baga. So wag tayong masyadong malapit. Sunod, inisprayan ko na ng brake cleaner itong dalawang brake pad. Then pinunasan ko ng malinis na basahan after ma-sprayan. Sunod, inisprayan ko na rin ng brake cleaner itong disc brake. Bali, magkabilaan yan. Then, punasan after ma-sprayan. Sunod, nilagyan ko na ng grasa yung sliding pin, pati yung guide rod o yung boot o yung rubber boot at yung pagpapasukan ng sliding pin. Then binalik ko na rin yung rubber boot. Sunod, nilinis ko na itong sleeve gamit ang penetrating oil. Then ginamitan ko rin yan ng brake cleaner para mas malinis. Sunod, nilagyan ko na ng grasa yung pagpapasukan ng sleeve at yung rubber boot. Bali, dalawa yung rubber boot niyan.
Then una ko nang ibinalik yung guide pin o yung rubber boot. Sunod, nilagyan ko na ng grasa itong sleeve. Sa paglagay nito, unang ipasok yung sleeve sa guide pin o sa rubber boot. Then inilagay ko na rin yung isang rubber boot. Siguraduhin natin na nakalapat ng mabuti yung rubber boot. Ngayon, ibinalik ko na yung dalawang spring pad. Dito sa brake pad, itong may nakalawit na bakal na to ay nakalagay sa taas na likod ng brake disc. Pag ganito ang lagay niyan. Sa paglagay, hawakan yung spring pad sa taas, then ilagay yung brake pad. Then maaari nang bitawan. Sunod naman itong isang brake pad. Ngayon, maaari nang ilagay yung caliper. Bali, una lang ipasok sa caliper slide pin. Then, idiin ito ng bahagya hanggang sa pumasok. Sunod, nilagyan ko na ng grasa itong caliper slide bolt. Then, ipasok na ito sa sleeve. At sikipan na ito. Hindi ko na ipapakita yung sa kabilang side dahil same procedure lang naman ito dito sa ginawa natin. Ngayon, maaari nang ibalik yung gulong. So, hanggang dito na lang muna. At kung nakatulong o nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyong kalimutan na mag-like, share, follow at subscribe sa ating Facebook at YouTube channel. Maaari din kayong mag-message or mag-comment para sa inyong mga katanungan at mga gustong sabihin. Pipilitin ko na sagutin lahat yan. So, babush na! At see you on my next DIY video.